Hello guys, Carl nga pala to at sa video na to pag-uusapan natin ang mga alternate Supra designs na ginawa ng mga fans. Recently kasi may nag-send sa akin ng link sa page na nagli-link sa mga alternate Supra designs. Yung mga designs na pwedeng gawin ng Toyota na maging yun yung design ng Supra ngayon pero hindi nila nagawa. At siguro gustong gusto rin ng mga fans na maging malapit dun sa Mark IV Supra, yung bagong Mark V Supra ngayon. So titignan natin yung mga alternate designs ng Supra na ginawa ng mga fans na dapat talaga sa tingin ko pinasa nila yun sa Toyota para nagkaroon man lang ng konting inspiration yung Toyota para sa mga car designs nila sa mga bagong Supra. So ipapakita ko yung mga Supra designs at sabihin nyo kung ano yung nagustuhan nyo. At sa tingin nyo ba nagagandahan kayo sa design ng Supra ngayon? Comment down below. Okay, simulan na natin. Tignan na natin itong mga Supra designs. Simulan natin dito sa design ni Giulio Partisani. Ito yung Supra concept design niya. Fan-made Supra concept to na nakita ko na sobrang ganda. Sa tingin ko mas malapit siya dun sa lumang Mark IV Supra. Pero mas minimal yung mga detalye niya. Medyo kamukha siya ng Honda Civic ESI dahil dun sa mata niya. Pero makikita mo na Supra pa din yung likod niya. Kamukhang-kamukha pa rin ng Mark IV Supra na alam natin. At hindi niya nilagyan ng brake lights dun sa spoiler niya sa likod. Hindi ko alam kung parang parang nakadikit lang yung spoiler niya sa likod. Para siyang walang mga gap. So overall, ano sa tingin nyo? Anong tingin nyo dito sa concept art na to? Maganda ba? Sa tingin ko, maganda yung pagka-minimalist ng Supra at sa tingin ko, yung bagong Supra ngayon dapat hindi nila masyadong ginawang modern. Sa tingin ko yung design ng Supra ngayon dapat ganito muna nila ginawa. Hindi muna nila ginawang modern na modern. Ginawa muna nila na medyo kamukha nung Mark IV Supra na dinrive ni Paul Walker. Parang ganito nga. So para sa akin perfect yung design nito. So design nga pala ito ni Giulio Partisani na pinost niya sa internet. Kita nyo naman yung puting Supra na yan. Makikita mo talaga at distinguishable na talaga na Suprang Supra to. So maganda para sa akin. Ito yung favorite ko sa lahat ng fan-made design ng Supra kasi hindi naman kasi edgy. Wala naman masyadong edge talaga at bilugan naman talaga yung design ng lumang Mark IV Supra. Kaya kung gagawin itong Mark V Supra ng Toyota, okay na okay din. At kung gagawa sila ng panibagong Mark VI o iteration pa ng mga bagong Supra, pwede sila magkaroon ng idea. So tinatapon na nga ng mga fans yung idea sa Toyota para gawin nila yung mga design na to. Parang nalimutan siguro ng Toyota na dapat medyo kamukha at medyo characteristic din siya nung lumang Mark IV na alam natin bago tayo mag-transition dun sa bagong design. Siguro mas matatanggapan ng mga tao yung bagong design ng Supra ngayon kung dumaan muna dito sa iteration na to, dito sa mga designs na to. Ito ay sa next design ng Supra from Car Scoops. Okay, itong pulang Supra na to, tinake din nila yung route ng minimalist. Ang ginawa nila, mas pinasingkit pa nila yung taillight sa likuran. Meron din siya mga sharp edges, so maganda yan kasi racing yung itsura dapat ng Supra at nilagay nila sa modern design. So makikita nyo yung taillight niya, isang straight lang sa likod. At yung mga air vents niya, yung harap niya, sobrang tapang. Para siyang Honda Civic SIR na parang pinasingkit. Yung side profile niya parang rocket. So maganda rin tong design na to kung makikita nyo. Ito naman yung kinaiba dun sa unang design. So meron siyang sharp edges. Overall para sa akin ang ganda ng design. Naging loyal din siya sa legacy at sa successor ng Supra na to na Mark IV Supra. Okay, dito naman tayo sa kakaibang design ng Supra. Kung merong Supra na electric car, dito naman tayo sa design ng Car Buzz. So ang design niya medyo polygonal na Supra. Nagiging trend na to mga polygonal design na to na maraming sharp edges. So sa tingin ko nagta-transform na tayo sa era na nung una yung mga kotse natin boxy in design, sobrang box type in design. Parang nagta-transition na tayo sa era na nagiging boxy na ulit yung design. So from boxy to curvy design, tas curvy design papuntang boxy na ulit. Kung gusto nila dati mga 3D shapes, ngayon mga flat design na lang. Para sa akin, di ako nagaganda nito sa fan-made concept design ng Supra. Kung magiging electric car ang Supra, di ako fan ng ganitong polygonal design. Kung meron sa inyo na gusto yung mga ganitong design, comment down below. At yan yung mga fan-made designs ng mga fans na sa tingin nila ay magandang alternate design ng bagong Mark V Supra. Please share this video kung nagustuhan nyo, mag-comment kayo at maraming salamat sa panonood.